tuig maupay nga tanaman. Ang tuba hatayo gigikan, nasa layan tawid ngan magtagay ay ahay. Tubagod lang ang maupay umasangkay. Diyak magtatangis, diyak magtatangis, han kawaray bani. Ang intatangisan ko, ang kawaray diri. Kini nga lawas ko nga mangikinig, daw sugalit bata anak ko kulinig. Ang kay-inday mga sakit nang uyapin kay dinhabi. Ang wangay pa hahanginan, maglibsod paan mga bumang. Inaano ka na, kay
Oh yeah. Mix One exclusive. Ako'y bayaan na ikaw
lupa si Manatekla, kay ginbayaan sandi ay niya, kay diri maaram sumayaw si Chacha, kay ang sikiniya puros wala. Maupay kuno si Mrs. Glava, bisan arog na diri na repera, mapabugi mang tango pa o Chacha, kahit nga ni sa disco mag-aga. Bisan diin na susarayaw, perni imbitado, perni kumbidado, mapa-islaman, syudad Ubuntu, si Mrs. Glava ang kilalado. DJ Rex. Oh yeah. The dance floor is now open. Mix One exclusive. Sa edad niya di kagad masugad, nagkaya pa niya ang magliad-liad. Kung tumalibong man agi daw kakurong, isang hataas ang kanya takong. Damo ang estilo sa kanya pagsayaw, salit magkaranaw, damo ang nanhimang raw. Box na tumba salsa, mapa-swing pa, katanan nga sayaw maaram siya. Bisan diin nga surusarayaw, permi imbitado, permi kumbidado, mapa-islaman, syudad Ubuntu, si Mrs. Glava ang kilalado. Naglupa-lupa si Manatekla, kay ginbayaan sandi ay niya, kay diri maaram sumayaw si Chacha, kay ang sikiniya puros wala. Maupay kuno si Mrs. Glava, bisan arog na diri na repera, mapabugi mang tango pa o Chacha, kahit nga ni sa disco mag-aga. Bisan diin na surusarayaw, permi imbitado, permi kumbidado, mapa-islaman, syudad Ubuntu, si Mrs. Glava ang kilalado. The dance floor is now open. Sa edad niya di kagad masugad, nagkaya pa niya ang magliad-liad. Kung tumalibong man agi daw kakulong, bisan hataas ang kanya takong. Damo ang estilo sa kanya pagsayaw, salit magkaranaw, damo ang nanhimang raw. Box na tumba salsa, mapa-swing pa, katanan nga sayaw maaram siya. Bisan diin na surusarayaw, permi imbitado, permi kumbidado, mapa-islaman, syudad Ubuntu, si Mrs. Glava ang kilalado. Bisan diin na surusarayaw, permi imbitado, permi kumbidado, mapa-islaman, syudad Ubuntu, si Mrs. Glava ang kilalado.
The dance floor is now open. DJ Mix. Oh yeah. Mix One exclusive. Kaupay mo sumayaw, kayo ba saling lawas? Lagi ko nakalibong, may pakiduk-iduk kapagad, pitik sa ni mga siki, labyog sa ni mga kamot, labi na kung sa atukar, itay minit kagad. Kaupay mo sumayaw, kayo ba'y saling lawas? Dati ko nakalibong, may papiduk-iduk kapagad, pitik sa ni mga siki, labyog sa ni mga kamot, labi na kung sa atukar, itay minit kagad. Mayaon pa silili, mayaon pa uroy-uroy, ngayaon pa liad-liad, kampatuwag-tuwag. Alap, kahipirahit sahi, kay bangin sa buwas maray nagulit kini, salit-saling abuti, bagulim siki, bisang pa maibasim, tulong sinisini. Ala, kahipirahit sahi, ikibot-ibubot nga ituda-tudahi, kay basi karahanan, padis mo pirmi, sumaya sa puwede. Kaupay mo sumayaw, kayo ba saling lawas? Lagi ko nakalibong, may pakiduk-iduk kapagad, pitik sa ni mga siki, labyog sa ni mga kamot, labi na kung sa atukar, itay minit kagad. Kaupay mo sumayaw, kayo ba saling lawas? Labi ko nakalibong, may pakiduk-iduk kapagad, pitik sa ni mga siki, labyog sa ni mga kamot, labi na kung sa atukar, itay minit kagad. Mayaon pa lini-lini, This is Pika Audio para Mary Saldarita o Tony Iloilo, the most followed sound system in the country. Ikaw sa tindahan, pangita kang kapalaran, nagahulat nga parahan kang pasahero nga pislian, suray sa initan, suray sa uran, winamano di malas kung aga pa sa pulpitan. Tricycle ang kupara, hanot pre, bisan pa maraya, yapok patsi tadaken, ang ginapangamuyo sa aragtunan makasampet, iparaya sa disgrasya kang pasahero.
kapalaran sa manubela. May kasugot, may kasadya. Sunog man sa adlaw ang walang naabaga. Sige lang kay kaulan sa balay ang pamilya. This is DJ Jet Carriers of Tablas Romblon. Ano nga pagkiraw, hindi ko pag-isulan. Denged warat atras, kampyada kang ginasakyan. Baray ka sa prangkisa, pagmotor nga hulugan. LTO, BIR, kakasuli na nga daw ulawan. Baong pangabuhi, kang tricycle driver, kapalaran sa manubela. May kasugot, may kasadya. Sunog man sa adlaw ang walang naabaga. Sige lang kay kaulan sa balay ang pamilya. Bawat lugas, pagkarapit ang pamilya. Pagkakarawak lugas, pagkarapit ang pamilya. This is Pika Audio, Barangay Santa Rita, Oton, Iloilo, the most followed sound system in the country. Ang probinsya
Mix Club DJ. Uno, due, tre, quattro. Kita, pagkat siya lang ay may bago.
DJ Jen Calius of Tablas Romblon.